1.7 million ang international arrivals ngayong 2022. Nananatili pa rin ang growth driver at puntahan ng local destinations gaya ng Baguio at Tagaytay. Kaya mahalaga raw na magtuloy-tuloy ang mga programa ng gobyerno para mas makainganyo ng turista at lumakas pa ang turismo sa bansa. Pagdating naman sa international travel, umaasa ang mga airline na manunumbalik ang sigla sa second quarter ng 2023. Mobile Journal Pamela Francisco, hatid ang Bukang Balita. Sa mga Pasko ng Sakay. Enjoy mo dahil ang Sakay Tip 990 pesos na lang. Dagdagan pa ng buy one take one load. Punta na sa nearest dealer o tumawag sa susunod. Ito ang saya ng Pasko with Sakay. Para sa mga magsasaka.
Basta, ang lalabas, katotohanan ang lalabas yun. Ang Diyos ang bahala sa anak namin, anak ko, sa pamangkin ko. Basta pahiramin na ako. Ha? Naniniwala rin daw kay Bigay Bantag ang isa sa mga tatayo niyang abogado na si Atty. Rocky Tomas Marisol na inosente ang suspendidong impeachment. Hindi siya nag-iisa sa lalong ito na maraming naniniwala sa kanya at kilala namin siya bilang isang tao na may integridad, very responsible na government official, a person who has put us pride na isang Cordillera. Hindi kami nahihiya na tumayo para sa kanya. Iginiit din ni Atty. Marisol na nag-iingat sa ngayon ang kanyang seguridad si Bantag. Hindi raw ito nagtatago at haharap siya sa publiko sa takdang panahon. There is no reason for him to hide. Wala pa naman siyang warrant of arrest. Siguro for security reasons. Hindi siya muna nag-expose kasi alam natin na disamahan siya eh. Tinanggalan siya ng security. Sa dami pa naman ang tinanggal niya. Alam din niya yung ginagawa niya na he is concerned with his security and the security of his family. Kaya sinasabi ko hindi ganun kadali. He's just taking steps on how to handle this crisis. Base raw sa kanilang mga huling pag-uusap, inamin din sa kanilang Bantag ng matindi at korupsyon sa loob ng Pilipin. Sinasabi niya actually na yung 100 billion na yun. In fact, nasabi niya yun sa amin noon nung pagpasok niya daw talaga doon. May ganun na ufod. Kaya alam niya talaga malala ang sitwasyon sa pinasukan niya. Sabi niya, I have to do my part as an officer who was assigned here na gagamit ko ang lahat para malinis ang Pilipin. Sa Director of Operations ng One News, isiniwala ni Baguio City Mayor Benjamin Macalo na palawak talaga ang gun for hire at truck operation sa loob ng Pilipin. Kwento pa ni Macalo na dating PNP Deputy Chief for Operations na sumusubulan ng mga preso ang mga jail guard para lang magpahiram ng sahod. Okay na, nakabiyahe pe. Correct. Next morning, hihirapin mo yung pagkakas. Kasi, no? Initially, Hindi kami nagkakaroon nasama. sa tagtantiyan. So, kasi 15 minutes, 10 minutes na to. And then slowly, Hindi. tataas na yung presyo. Alam mo kasi napakababa ng sweldo ng mga tao dyan. Kaya, nakakapagdating. Saka nakita na hindi yung sektor mo kasi yung offer na ng 50,000 pa ng 1,000. May paglilinaw naman si Mayor Macalo kaugnay na pagpunta niya sa isa sa mga event kung saan inahayag ang pagsuporta kay Bantag. Kailangan makakain. Ang iba nito is Belgian, pero they reside in Pinagmulan in the city of Mahal. And being a resident, Malawian family Ganun lang namin. including himself. So, basically, there are students. Saan ba? Saan ka na? Nadali na sa amin. Pumunta ko doon sa event na yun. Just to pacify everyone. Sige, ganun na lang. With the point exciting people to feel Asahan na raw ang mga sumunod na prayer rally at mga pagtitipon-tipon ng mga igorot bilang pagpapakita ng suporta kay Bantag. Nagbabalik ang mula sa Frontline, Jenny Domon, News 1. Isang dekada na ng padalasang Super Typhoon Yolanda, pero hanggang ngayon ay tama pa rin ang pinsala at trauma na iniwan ng bagyo sa Kabisayan. Pinamunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-alaala sa trahedya na patunay raw sa katatagan ng mga Pilipino. Nasa frontline ng bansa niya Sige. sa Maricel Hanili. Sige. Siyang nakaunak na talipas mula ng limasin ng Hindi Super na, hindi na Typhoon lang. Yolanda ang libo-libong Malaki pa yan, at malaki. nagalian sa Tacloban City. At Sige, sa isama mo na rin. ngayong araw, personal na nagtulong Para- si Pangulong Bongbong Marcos sa Holy Cross Memorial Garden sa Tacloban, kung saan inilaga ang karamihan sa mga nasawi. Mahigit 6,000 individual ang pumalaw dahil sa katapit ng bagyo. Pero ang Pangulo, kumbinsidong mas marami pa ang bilang ng mga Sige, sige. nasawi. Our question is continuous. Sige, sige. Sige na Our lang. question is 6,000 plus. Ang sabi nila, it's not 6,000 more.
Sintuwing, ano, imo ba sintuwing? Itong nagulambak. Box na. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga diplomatic corps at non-government organizations na naiilan dyan sa oras ng kalamidad. Kamakailan lang, nirkasan ang pagpapake ilang lugar sa Visayas. Kaya nga bata Yan ay itong sapo yan, na si Pangulo Marcos sa Antique na isa sa mga tinamaan ng bagyo. Sa situation briefing kanina, inibulat ni Antique Governor Rodora Cabiao Pinaksok mo sa buwan sa mga lugar. ang maninigas ng ulo, kaya may namatay dahil sa bagyong Pating. Pero hirit ng Pangulo, hindi dapat sisihin ng mga residente. Di na niya binigyang tingin ang halaga ng emergency evacuation at ang pagiging masigasig ng mga LGU na kumbinsihin ang kanilang mga nasasakupan. Ang baka namatay dyan, ayaw pumunta sa evacuation. Hinahabol nila yung mga baka nila. Dahil yung grazing ng baka malapit sa river. So, 4 yata ang namatay na hinahabol yung mga baka nila kasama yung mga kamag-anak. Hindi matigas ang ulo din. Ganyan talaga. Everywhere ka pumunta, program ang evacuation. Ayaw nilang iwanan yung bahay nila. Siyempre, you cannot break them. Pinangunahan din ni Pangulo Marcos ang pamamahagi ng relief sa mga nasa lanta ng bagyong Paeng sa probinsya. Nagsagawa rin siya ng aerial inspection para tingnan kung gaano kalaki ang pinsalang iniwan ng bagyo sa Antique. Aminado ng Pangulo na malaki na ang epekto ng climate change sa bansa. Makikita ito sa pagbabago ng mga lugar na tinatarget ng bagyo. Kaya pinag-aaralan ngayon at ilagay na sa ilalim ng Office of the President ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC para mas mapabilis ang pagtugon sa mga kalamidad. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Sumailalim sa cross-examination ang modelong si Denise Cornejo, kaugnay ng tinikinig na bail petition ng actor host na si Bong Navarro. Personal na nagtungo sa court si Cornejo kasama kanyang tiyuhin. Virtual naman na naging pagdalo ni Navarro na kasalukuyan nakapiit sa NBI Detention Center. Layunin ng prosecution na patunayang may matibay na patayan at may malakas na kaso laban kay Navarro para hindi siya payagan ng korte na makapagpiyansa. Yun nga lang ay kinunang sa oras ang pagdinig. Kaya muling haharap sa korte si Cornejo sa Huwebes, November 10 at ang muling araw na pwedeng magpresenta ng ebidensya ang prosecution. Tumanggi naman magbigay ng pahayag sa media si Denise pero tiyuhin niya si Ron Cornejo pinatigos sa kanila'y mabagal na pusad ng kaso. Iwanan naman ang kampo ni Navarro na mapagbibigyan ng korte ang petisyon nilang makapagpiyansa. Emergency police ka na nakabitin. Nasira ang career mo. Hindi, lahat ng mga negosyo mo na apekto. When 6 months ka nakakulong. Compromise. Hindi dapat. Siya ang ignorance niya sa pang sinurong. Grabe naman, diba? We have prepared hard. We'll continue to work hard. The truth will come out, we hope, through cross-examination based upon Mr. Cornejo. So, we will show all the evidence necessary in order to show that Mr. Bong Navarro is entitled to bail. Sabay sa pagaba ng bilang ng mga Pinoy na walang trabaho, mga Pinoy na naghahanap ng dagdag racket at kita, dumami naman. Nasa nagmamadyaang traffic build-up dala ng holiday rush, operating hours na mga mall, mag-iiba simula sa Lunes. At nagtapos ng leopard, sinugaban ng ilang residente sa India, pati lalaki nakamotor, tinampahan. Abangan ang lahat ng yan sa pagbalik ng mas pinalakas na Frontline Pilipinas. Leopard. My goal here is for people to understand what traveling in depth looks like. Have the same elements of being dynamic, but balancing it off with really good storytelling and in-depth pieces. So, dito ko parang yung public service aspect or